Ililista natin ang 10 expressway legal bikes na pwede mong pagpilian pag meron ka ng konting ipon. Kung nagka-canvas ka ng mga motor na pwede na sa expressway, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin yan sa number 10, Bristol Venturi 500. Sporty at rugged ang profile nitong Venturi. At dahil pang adventure ang motor na ito, adventure driven ang performance nito. At syempre magandang design sa murang halaga lang. Una itong nilabas noong October 2019 na meron lang ABS variant. Meron itong estimated price na 358,000 pesos. Perfect bike na pang touring, pang adventure, na mga gamit mo paikot sa Pilipinas. Ang mga features nito ay engine crash guards, skid plate, 19-inch front wheels, 17-inch rear wheels, fully digital instrument panel, USB power socket para pwede mo nang i-charge yung phone mo habang nasa biyahe ka. At marami pang iba. Ang power nito ay galing sa 471cc DOHC liquid cooled parallel twin engine at kaya maglabas ng 47 horsepower at 43 Newton meters ng torque. At ang puso na nagpapatakbo dito ay ang 6-speed manual transmission. At sa safety may standard itong front at rear disc brakes at anti-lock braking system. Sobrang gwapo na nito at palag na para sa presyo niya. Number 9, Royal Enfield Himalayan 411. Ang Himalayan 411 ay may dissenting adventure touring bike performance na pwede mo ring iikot sa buong Pilipinas. At ang pinakakapansin-pansin dito ay ang kanyang torquey na makina. Ang ibig sabihin malakas yan sa akyatan. Available ang Himalayan sa dalawang variant, ang ABS at ang Sleek ABS variant. At ang presyo nito ay nagsisimula sa 299,000 pesos hanggang sa 326,000 pesos. Kung makikita nyo naman, napakaganda ng profile nitong Himalayan at may hint din ng classic looks pag tinignan mo sa makina at sa gulong nito. Ang isang kapansin-pansin na feature nito ay ang comfort dahil sa napakalambot na suspension nito na mabilis sumabsorb ng impact sa mga lubak na daan. At meron itong mga standard features, yung mga basic, halogen headlamp, tail lamp at mga analog gauges na nagko-complement sa overall classic styling nitong motor na ito. Meron itong 411cc air-cooled 4-stroke SOHC engine na nagbibigay ng 25 horsepower at 32 Newton meters ng torque na sobrang lakas sa akyatan sa mga trails kapag ka nakakapunta ka sa mga bundok. At kapares nito ang 5-speed manual transmission. Meron din itong ABS, immobilizer at pass switch. Number 8, Bristol Classic 400i. Napaka-brusco ng tindig. Merong traditional styling pero may hint ng mga modern features. Yan ang sulit sa Bristol Classic 400i. Ang cafe racer na ito ay may estimated price na 238,000 pesos. Meron niyang napakakisig na classic body design at may modern amenities din yung analog gauges niya na nag-i-indicate ng fuel level, odometer, trip meter at neutral indicator. Mas hina-highlight pa nito ang retro appeal niya dahil sa elevated inverted fork. Meron din yung brush aluminum gauges at mga chrome stripe doon sa may bandang gas tank. Meron itong oil-cooled SOHC 400cc engine, 4-stroke at 1-cylinder. Naglalabas ito ng 28 horsepower at 33 Newton meters ng torque. At kapares niyan yung 5-speed manual transmission. Sa safety naman, disc brakes na may ABS para sa ABS variant at dual brake rotors sa harapan. Number 7, CF Moto 650 MT. Dahil all-terrain ang kayang bagtasin itong 650 MT ng CF Moto, pwede mong dalhin ito kahit saan. Kaya nitong suungin ng bundok, malulubak na daan, tumawid ng ilog o humarurot sa expressway nang walang kahirap-hirap. Napakaangas pa ng itsura. Meron itong estimated price na 335,000 pesos dito sa Pilipinas. At nakakarga dito ang 649cc 2-cylinder liquid cooled DOHC gasoline engine na may Bosch EFI system. Napakalakas nito sa 71 horsepower at 62 Newton meters ng torque. Siguradong hindi ka makikipagkarera dito dahil konektado rin yan sa 6-speed manual gearbox at kaya nito mag-sprint sa top speed na 170 km per hour nang walang kahirap-hirap. Sa ride handling naman ng CF Moto 650 MT, napakalambot ng suspension sa upside down, front forks at cantilever rear suspension setup. Ang touring bike nito ay equipped ng front at rear disc brakes kasama dyan ng anti-lock braking system. At marami pang iba gaya ng pass switch, side reflectors at engine check warning. Sobrang astig talaga nitong CF Moto 650 MT. Number 6, ang Vogue 500R. Isang China-made brand naman. Ito ang Vogue 500R na meron lang estimated price na 250,000 pesos. Sobrang mura na para sa klase at design ng bike na ito. Lumalaban ito sa affordable entry-level big bike segment kung saan ang CF Moto
Moto 400NK ang naghahari. 250,000 lang para sa isang quality big bike na expressway legal. Ano pa nga ba ang hahanapin mo? Ang Vogue 500R ay equipped ng 471cc parallel twin engine at parang clone nga ito ng Honda dahil yung makina nito ay nagpa-power din sa Honda at sa Bristol big bikes. Naglalabas ito ng 47 horsepower at sobrang quality ng pagkaka-engineer dito para sa kanyang price point. Meron ding torque na 42.5 Newton meters. Merong KE 500 dual cylinder, liquid cooled engine, Bosch EFI system, alloy wheel at Pirelli tubeless tires. Medyo bata pa ang motor na ito at panahon na lang ang magsasabi kung magiging reliable ba ito sa big bike market. Number 5, KTM 390 Adventure. Ang compact adventure ng KTM. Ang 390 Adventure ay isang entry-level adventure bike na inassemble dito sa Pilipinas at dala-dala nito ang sporty DNA ng Duke 390 na kayang-kaya ang mga long rides at light trail rides. Ang KTM 390 daw ay merong ready to race attitude at napakaganda ng ergonomics, napakagaan ng chassis para sa segment niya at merong napakagandang technology. Nagkakahalaga ito ng 338,000 pesos at meron na yung 373cc single cylinder engine, naglalabas ng 43 horsepower at 37 Newton meters ng torque at napaka-punchy at agresibo din ang engine nito na kaya makipagsabayan at makipag-racing sa mga multi-cylinder motorcycles na 400cc ang displacement dahil ito sa kanyang innovative ride-by-wire technology na tumutulong sa power delivery at smoothness at ito nagpapalakas sa power ng 390 Adventure at yung makina niya ay pinaresa ng 6-speed manual gearbox. Ang iba pang features nito ay ang brand signature trellis frame at merong WP Apex suspension at gaya sa mga Duke models. Medyo paslant na rin yung foot pegs nito para tamang-tama ang pag-apak ng mga riders at komportable sila habang tumatakbo sa long rides. Meron din itong windshield, powerful LED headlight, 5-inch TFT display at marami pang rider assist features. Number 4, Bristol Maxi 400. Isang scooter na 400cc. Yes mga par, expressway legal na scooter. Yan ang Maxi 400. Inspired ang adventure scoot design nito sa ADV 750. Kung ang habol nyo ay scooter na mas mura kaysa sa Kymco S400i at kung hindi issue sa inyo ang speed, okay na to. 17.4 liter na din ang tank capacity kaya napakahaba ng pwede mong lakbayin nang hindi nag-stop over sa gasolinahan. Ang hirap na lang sa pagpipilian nyo ay kung ADV ba o itong Maxi ang bibilhin nyo. Meron itong estimated price na 368,000 pesos at papalag na rin sa 377cc single cylinder liquid cooled DOHC na makina. Naglalabas din yan ng 29.1 horsepower at 33.5 Newton meters ng torque. Fuel consumption 25 km per liter. At sa iba pang features, meron niyang adjustable windshield, keyless ignition, dual sport tires, all LED lighting at malaking TFT screen. Yung TFT screen nito kayang i-pair sa smartphone via app nila para ma-adjust yung screen settings. Number 3, Kawasaki Versys 650. Subok na quality ng Kawasaki ang binabayaran dito sa Versys 650 bike. Sa katunayan ay nag-invest nga dito ang PNP para sa mga kapulisan natin at nabigyan sila ng 310 units nito para ipang patrol dahil talaga namang tiwala tayo na hindi tayo bibiguin ng Yamaha pagdating sa tibay at quality. Meron itong estimated price na 450,000 pesos. Ang specs nito 649cc liquid cooled 4-stroke DOHC gasoline engine, 69 horsepower at 64 Newton meters ng torque. Yung powertrain, 6-speed manual gearbox. Sa ibang features, 17-inch wheels, 21-liter fuel tank, digital screen, at itong touring bike na to may anti-lock braking system at immobilizer. Para sa akin medyo mahal ang Kawasaki Versys 650 pero ang binabayaran mo naman dito ay yung quality at yung brand name na makakasiguro ka na hindi ka ititirik nito sa kalagitnaan ng ride mo. Number 2, Benelli TRK 502. Ang adventure-oriented na TRK 502 ay lumalaban sa lumalaking middleweight adventure segment. Yung style nito parang ibon na nagda-dive sa hangin dahil sa patulis nitong harapan. Humihiwa ng hangin sa sobrang aerodynamic. Ang tagline nila dito, even your daily commute can be transformed into an adventure. Ang TRK 502 sa ABS trim ay may estimated price na 359,000 pesos. At syempre meron niyang Benelli steel trellis frame, 500cc parallel twin engine, dual overhead cams, 4 valves per cylinder, naglalabas ng 46 horsepower at 45 Newton meters ng torque. Yung power nito sa rear wheel drive gamit ang chain drive 6-speed manual transmission. Ang iba pang kapansin-pansin na features nito ay ang
inverted front forks, preload adjustable rear monoshock, excellent braking performance dahil ito sa dual ABD equipped front brake setup na merong 320mm rotors at dalawang piston floating calipers. Kung gusto mong tumigil on time gamit itong Benelli TRK, titigil talaga siya sa tamang pagkakataon. Bago natin ni-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung ano pang mga expressway legal na motor ang maire-recommenda mo na wala sa listahan natin. At sa top spot natin nandito ang number 1, Kawasaki Dominar 400. Isa sa pinakamaangas at top tire sa sports touring segment ng mga motor. Galing syempre sa isang veterano at respetadong brand na Kawasaki, ang hari na nagdo-dominate sa motorcycle scene ngayon, ang Dominar 400. May style at performance na talaga namang angat sa iba. At di gaya ng mga mamahaling big bike sa ganitong category, medyo katanggap-tanggap na ang presyo nito na more or less 200,000 pesos lang. Naglalaro lang ito sa estimated price na 199,700 pesos dito sa Pilipinas. Ang sports touring motorcycle na to ay may kaparehas na powertrain ng Austrian brand na KTM Duke 390. Meron itong 373cc single cylinder SOHC liquid cooled fuel injected gasoline engine. Naglalabas ng 35 horsepower at 35 newton meters ng torque. At meron din itong 6-speed manual transmission. Meron din itong basic features na LED headlamp, tail lamp, adjustable headlights, digital odometer at split reverse LCD display. Around 200k lang, meron ka ng quality bike na pwede mong iharurot at irampa sa expressway. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!